good morning, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, ang lakas ng ulan dito sa Kabikulan, para na namang may bagyo. Ayan guys, so tingnan nyo yung mga niyog. Nagsisipagsayawan yung mga dahon ng niyog. Bakit parang madilim? Hindi maliwanag yung aking cam. Bakit madilim ang aking camera? Salamat for 4 million viewers. 4 million viewers.
Nagpapagiro na ay. Naka-live ka de, wag gagalawin. Mana ito, Rogi, may galap, sarap. Salamat po sa 5 million viewers na naandyan. Maray, asa, yung nabining ka pang ata. Salamat sa patamsak. Sir JFC, may galap, shoutout. Salamat po sa paharang. Agoy. Hinaliso. Kalin. Ang bigat ng ano, ng bigas. Nagpagiling si father. Nagpakiskis pala. Hindi giling. Kasi maulan, masarap kumain ang kumain. Kaya sabi ni father, magpakiskis siya ng palay. Kasi paubos na yung kaban. Paubos na yung kaban, guys. Bakit kaya ang lakas na naman ng ulan? Parang may masamang panahon. Ang lakas ng hangin din. Kaya ang sarap bumalik sa lungga. Habang nakalive ako dito, guys. Doon ako sa kwarto, natutulog. Nakahilata kasi ang lamig. Diyan lang kayo. Salamat. Lipat.
Kuha daw dyan sa sinilas ko Monique. Pilas. Yung sinilas wala ko dyan. Nek. Mako. Sa... Mas may gas ko na dyan. Mati na naman. Kaya ko. Ako nga, ano niya pa sa nagkangal sa pinabakal ko ano sa ano na dito. Sa mga sinilas ko dito.
Salamat po! Ayan, ilang minutes na lang, mag-e-end live na tayo. Magda-direct lang ako, laging 1 hour. Taga Cordillera Lods, taga Cordillera daw si Manay Torogi. Tawag ko lang sa kanya Manoy Torogi kasi tinatawag ko siya Manoy Torog na, kasi yung Torogi ibig sabihin dito sa amin matulog na, Torogi na, matulog ka na, ganon. Kaya tinatawag ko siya ng Manoy. Manoy Torogi, turog na. Agawid ka manong, uy. Parehas pala sila ng salita, nagkatagpo. Ang parehong salita. Kung saan yung hagdan na palayan. Banawe? Banawe ba? Kung saan yung hagdang palayan. Benguet. Benguet. Tama? Taga Benguet. Benguet ba? Tama ba ako? Parang mali. Tama ba? Manoy Torogi? Akala ko, Ilocana ka din, sis Ann. Ano yung agawid tan, pintas, ano daw? Big love shoutout, 8 million viewers. Thank you. Hindi na masama, no, kapag ganito yung bisita, kahit naka-direct live. Tinatamad kasi ako mag-direct live kapag wala akong nakikitang tao. Di ba? Nasanay tayo sa SC na minsan merong mumo. Pero ngayon parang wala na akong mumo sa SC. Kaya tinatamad na rin ako. Yung isda ko nung nakarang araw, pagising ko, walang tao. Nakalimutan kong yung nakatulugan ko ba, yung bala ko sana 2 hours lang ako or 3 hours. Tapos nakatulog ako, pagising ko, naka 6 hours na ako, walang tao. So ayun, hindi ko pa nasusundan. Buti si Sis Ann, ang daming tao ngayon. At saka si Sis SK. Ang daming tao sa sa SC niya. Yung walang tao. Sumisigway si Mother. Sabi ni Mother, nangangahulugan na nagugustuhan yung live. Kapag daw walang tao yung live, ibig sabihin, hindi nagugustuhan. Oh, yun ang sabi ni Mother. Gawan ko na nga to si Mother ng ng bahay para mag-live din si Mother. Kasi sumisigway. Turuan ka ni Boss IP. Ayan. Turuan ka daw sis ni CCIP sa pagsalita ng Ilocano. Ilocano ba? Ay, wanti Rosely Balasa. Si Mother. Manay kasi out TV, Miguel Love shoutout. Salamat po sa patamsak. Tamsak po Manay. Ayan, saro man itning gwapo. Si Manoy kasi gwapo man iyan. Arog ni Manoy Torogi. Good morning, Miguel Love shoutout. Love you, sana all. Love you daw, Manoy Torogi. Sabi ni Manoy Kasiaw. Love you daw, sana all. Pintad na, balasang daw si Ann. Ha? Pintad na, balasang daw si Ann. Iibig daw.
ibig daw sabihin maganda. Ah, ganun. Hoy, sana all. Marunong din si Hilda de la Cruz. Pintad. Pintas? May bagyo ba, Manay? Ewan ko, parang di ko, may low pressure ata. Meron ba, ma? Hindi kasi kami, hindi kasi kami nakikinig ng radyo. Laging nasa YT din. Laging nasa YT lang nakafocus. Hindi na nakikinig ng balita sa weather. Pintas? Ah, pintas. Akala ko pintad. Sabi ni Manny kasi aw. Pintas, nagpintas na balasang. Ano daw? Ano yun? Pintas, nagpintas na balasang. Agoy-agoy. Anong mga salita yan? Hindi ko maintindihan. Walang mahirap sa in love. Daw. Ano? Walang mahirap sa in love. Daw? Ano daw? Kayo ha? Porket malamig ang panahon. Asa na si CCIP? Mapapalo yan si Manoy Torogi. Humuhugot nga si Lods. Humuhugot nga eh. Siguro malamig dyan sa kanila. Kumuha ako ng upuan kasi nangangalay ako nakatayo. Andyan pala siya, oh. CCIP. Nababasa mo ba? Ma'am, andito lang ako, ayan. Huwag ka dyan pasaway, Manoy Torogi, ha? Andyan ang iyong, boss. Torogi na lamang, mga nagpintas na balasangan, ano daw? Turugan mo na daw. Ibig sabihin, di ba? Matulog na, tulugan mo na. Manoy Torogi. Ay, nakakagulat. Andyan lang pala si Sis IP. Oo, naandyan lang siya. Naka-silent. Ano lang siya, view. Bro, JFC, Sir JFC, salamat. Nagsalang na ulit ako. Yan. Nagsalang na ulit ako kanina pa maaga, Sis IP, saka kay Sis Dit. Ayan. Ako din, lagi ko natatambayan si Sis IP. Si Sis Dit, hindi ko masyadong natatambayan kasi nga, nakakataon na yung mga CP ko, ginagamit ko. Kaya, napapatambay lang ako sa kanya ng mga ilang minutes. Hayaan mo, Sis Dit, babawi ako sa iyo, magsalang ako sa iyo kapag free ng aking mga kagamitan. Ano daw? Sabi ni Sir ni Manny kasi aw. Ilokhanang pobre. Hello, balasang. Ano yung ibig sabihin ng balasang? Maganda? Ano? May nagsasalita dito sa harap ng aking city. Ano daw yung ibig sabihin ng balasang? Dalaga. Dilag. Magandang dilag. Ayan o, lakas ng hangin. Ang dami ng mga dahon na naman ang harapan ng bahay. Ayan, nabulol na tuloy si Sis IP. Sir, si Aw, mega love shoutout. Madurog bagamanay. Maduros, maduros. Oo nga po, mahangin. Lakas nga ng hangin nakakatakot magano dyan sa,
mga tapat ng niyog. Kaya minsan kapag nagpapastol ako ng kalabaw, ang bilis-bilis kong tanggalin yung lubid sa puno ng niyog kasi natatakot ako baka mamaya malaglagan ako ng buko, di ba? Naku po. Paano na ang beauty ni Tres? Sir David, mega love shout out. Thank you. Thank you, Sir David. Ewan ko muna kayo ha, at busy na ako. Ayan. Sige lang, Sisi. Take your time. Magpasiram-siram pag arugkaan ang panahon tapos malumlong. Oo, ara mo manoy kasi yung Katres Marias bunso ko. Nagsaing siya, naglaga siya ng kamuting kahoy, isang kalderong malaki. Yun ang inalmusan nila kanina. Tapos yung yung ulam nila, bagoong na maraming sili, maraming sibuyas, nilagyan ng kalamansi, kamatis. Ayun, ang sarap ng mukbang nila. Sarap ng mukbang nila kapag ganitong maulan. Ayan na ang sarok man na magayon, si Manay Michi Tigerfield TV. Sarok man na magayon, daragang magayon, hali sa probinsya kang Naga. Yun, masarap manay, pahagad po tabi. Ayan, andon. Meron pa doon sa kusina, isang kaldero ba naman na malaki. Hanggang mamaya na daw nila yon na hapon. Isahang saingan lang ba? Kasi nga, nakakatamad magsaing kapag maulan. Kaya isang saingan lang daw para pagkatapos kumain, maghila-hilata na kasi nga hindi makakabuelo sa labas kasi maulan. Blessed Sunday! Thank you, Manay Sisi, Michi, Tigerfield TV. Magayon, Michi, marhay na aga sa imo. Sabi ni Manoy Torogi. Ano iyan? Masirom na iyan. yung nilagang kamuting kahoy, Manay Sisi. Yung kapatid ko, si Bunso, pumunta dito kahapon. Hanggang ngayon nandito pa. Mamaya uwi na sila sa kanilang bahay. Naglaga siya ng isang kalderong kamuting kahoy. Balinghoy. Kasi nga kapag ganitong maulan yung panahon, 'di ba? Ang sarap kumain lang ng kumain. Kasi walang gagawin sa labas. Dito lang sa loob ng bahay. Kombinasyon ng Bicol at Bisaya yun Yung alin? Yung alin man ito, Rogi? Yung kombinasyon ng Bisaya at Bicol. Ayan, Manay, naglakaw-lakaw na sa tahaw. Pwede panira. Naglakaw-lakaw sa tahaw. Excuse me. Nano ko nabilaukan ako ng ng hangin. Ang liit-liit pa niyan. Maliit pa yung sisiw. Yung naglalakaw-lakaw daw sa tahaw, pwede na ipang tinola. Yung niluluto naman nila ngayon para sa lunch. Nilagang baboy kasi masarap daw humigop ng sabaw. Aba, Ninong Torogi. Ayan, sabi ni Manay Nishi, siram ka iyan, nilubak. Oo nga Kaya lang, wala kaming yung lubang ba yun? Lubang ba yun, ma? Yung lubang sisi, yung pinag-anuhan ng pinagdudurog-durugan. Dinudurog yung kamuting kahoy. Yung manok daw, itinula na yarn. Ano pa? Sisiw pa lang. Nagdadalaga pa lang yung manok. Hindi pa pwedeng itinula. Lubang, yan, lubang. Wala kaming lubang sisi. 'Di ba nauso 'yun, yung lubang noong mga panahon na hindi pa hindi pa uso yung pakiskisan ng palay.
yung binabayo lang yung ano, yung palay, no? Nung mga panahon, maliliit pa kami. Para magkaroon ng bigas, binabayo yung palay sa lubang. Salamat sa 7 million viewers na naandyan. Nung panahon, lubang ang gamit. Oo nga, no? Ngayon hindi na. Parang naabutan ko pa yun nung mga elementary pa ako ata. Kapag hindi nakakalabas si father, kasi nga ang layo ng bahay namin noon, nagtsatsaga kami mag ano, yung sa lubang nga, magkiskis ng palay. Ay, ganun pala yon. Oo. Luwas muna ako, manay. Tamahanap panin panira. Duman sa saod. Ayan, sige na. Kasi, ano na. Anong petsa na? Alas 11 na, manay kasi aw. Magluluto ka pa lang. Kami, ito. Kumakain na nga ata sila. Salamat, manay kasi aw. TV, ingat. Ingat dyan. Panahon ng mga lulo. Oo nga. Naabutan ko pa yun. Ayan, mag-end live na ako mga loves kasi umabot na ako ng 1 hour. Nakakatamad pa abutin ng 2 hours yung direct live. Salamat sa paharang. Siram kasi maggulong-gulong sa higdaan. Iyo, pag-araw kayo ning malipot-lipot ang panahon, mauran, mahangin, agoy. Magayon sana talaga, magturog-turog. Magturog-turog, maghila-hilata sa higaan. Sige sis, bye for now. Salamat, Manay Michi. Mag-end live na rin ako. Salamat ng marami. Bye-bye po sa lahat. Ayan, sabi ni Manay Kasiaw TV. Maraming salamat, Manay Kasiaw, sis, Manay Sisi Michi, kay sis Ipik, kay sis Ann, kay Manay Torogi, kay Sir David. Thank you so much, Sir David. At sa lahat ng pumasok sa akin live, kay Sir JFC, sa lahat po, sa lahat ng tumamsak, nakitambay, thank you so much po. Ayan. Happy Sunday everyone. God bless. Bye-bye. Bye-bye po. Mag-end live na ako kasi matutulog tayo maghapon. Kasi kagabi, napuyat a catch. Napuyat sa live. Nagkanta-kantaan mga pasaway. Kasi TV, bisita ako sa bahay mo. Sabi ni Manay Michi. Ayan, salamat po. Salamat. Bye-bye. Asa na yung X? Pindutin na natin si X. Ayan na. Bye.